Are you ready, guys? Right. No! Okay. Ano ito? Yes. Ano hirap ah. Ganyan pala kahirap ang mga tanong. Ganito pa ng dibdiban dito. 3. Ano, solvent. Solvent. Gising. Oh. Parang siguro nakaka-addict ka na Sabagay. gano'n. O sa bagay mo nga, mukha nga tayong addict. Pwede sumali. Addict kami sa kanin Ewan ko sa'yo. Let's go! Kaya ko maghubad ng naglalakad sa mall. Mag-aasawa na si Gigi. Ayun Kaya lang. niya maghubad sa mall na nakahubad? Sa mall ng 3 minutes. 3 minutes, naglalakad. Tax ba daw o jutes? Merong nagtanong sa comment. Ano, sakto lang. Depende. Pag nakita nyo, magugulat kayo. Depende sa performance, ganon. Hindi, ito na lang sasabihin ko. Ito na lang sasabihin ko. Parang ano to, alam mo yung... Dahil mo sinasabi. Parang ay, yung patahian. Di ba yung patahian yung ganon? Yung needle. Paano yan? Ganon Paano to. yan? Oh. Ganon, tubo, ganon. Nanunusok. Nanunusok. Babilisan. Masakit nga yun. Hindi. Ten. Ano bang biggest regret ko? 5, 4. Late na ako natuto mag-gitara. Ilang taon? 2016, 2015, mga ganun. Uy, pero grabe, late pa yan Paano pag 2 years old ka na, nagigitara ka na? O, paano Oh, yun? grabe. Alamang, sikat ka na. Ito? Busy sa ibang bagay. O, ano ang pinagkakaabalahan mo? Wala naman. Babae. Uy, walang laglagan. Oo. Sa gabi po kasi drug lord yan Ang sinasabi niya, ang kwento niya, 5-5 daw, pinagsasabay niya Nakapin na nga dito, sabi ni Love Radio Manila, si LA Loverboy na ang nickname. Risky, syempre. Wow. Hoy, ano na yung mga nagawa mong risky sa buhay? Sige nga. Wala. Hindi, ito, Quiet! Ang iingay nyo! Hindi ka namin magsasalita Okay. Hindi, sa akin yung yung Inaligo sa ulan. yung pagla-live, very risky yun. Risky Pupunta- sa Correct. Risky na sa'yo. Hindi mo lang kung may manonood, no? Talaga, Rom? Oo! Ayan na nga, risky. Tignan mo nangyari sa akin. No. Na-touch siya. I've been touched. I've been touched. Touch. Who touches yours? Touch. Okay, thank you so much sa dibdibang sagot, mga kasikan for at hindi na nga po natin papatagalin kabisyo. Eto na, Gigi Delana and the Gigi Vibes for Sakalam. Always your number one. SM Radio Station.